Testing. Mga kaibigan, gagaling ko lang po ng torch. Nag-host po ako doon. Siyempre, habang naglalakad po ako, may napulot akong phone. Tingnan nyo. COS phone. Nakasulat talaga siya kanya, COS phone. So nagulat ako. Di-describe ko pa, tingnan nyo. Touchscreen siya. Merong picture. Siyempre, nakikita nyo po to. Dot pitch. So ano pa bang isipin natin pag nandun si Dot pitch, di ba? Alam na natin yun. Cosplay Mania. Cos PH. Ito po yung likod niya. May battery. Meron bang cellphone na walang battery? Tapos, dual SIM. Touchscreen ha. Dual SIM pa. Syempre merong memory card. 8 gig. Siguro, syempre, mga bagong series to ng cellphone, meron siyang Wi-Fi. Pwede, so, patok talaga to sa mga cosplayer kasi, pwede siyang downloadan ng mga kung ano-ano. So, nung nakita ko tong dot pitch na to, tumawag ngayon ako sa Cosplay PH. Tinawagan ko yung mga admin. Tapos, ang sabi ngayon ng isang admin doon, there's no such thing as a COS phone. Nagulat ako. Siyempre, COS phone eh. Hindi naman daw sa kanila. So naisip ko, siguro parang secret nila to na baka gawin nilang prize itong COS phone na to sa October 23. Yung sa SMX, yung Cosplay Mania X.